Isa sa mga kinukonsider namin na red flags o major red flags when a person is going through symptoms or signs of depression, anxiety that eventually or oftentimes lead to suicide, ay yun yung pagkakaroon ng helplessness at hopelessness. Sa Tagalog, yung uh, feeling ng isang tao ay nawawala na siya ng pag-asa na may mangyaring maganda o mabuting mangyayari sa kanyang karanasan o kaya naman ay realizing that no person o wala talagang walang tao na pwedeng makaunawa, makatulong sa kanya. Napaka-importante nito kasi parang na-realize din namin observing people, isa sa mga bagay na nagpapanatili sa atin na, na kumapit, to realize, to validate, and to normalize to mga symptoms, talagang makasumpong tayo na liwanag sa kalagitnaan ng dilim. Minsan, natawag ng iba dyan sa atin ay tunnel vision o yung pakiramdam na tayo ay nasa, nasa, tunnel at lahat ay madilim at ang mata natin naghahanap lagi ng liwanag. Na-realize natin na para tayo pala ay hindi nilikha na manatili sa dilim at laging mga mata natin ay sumusumpong at naghahanap ng pagkakataon para ma-enjoy natin yung, yung liwanag. Needless to say, Hope is very important para sa atin, especially sa times that we are being tested. Especially kapag kang isang tao ay napansin natin o napansin ko rin mismo na naubusan na siya ng kapasidad na umasa na bukas ay posibleng isang magandang pagkakataon o bukas ay mga posibleng mangyari sa ating mga buhay. Hope is also synonymous to faith. Ang pagkakaroon ng pag-asa ay isang bagay na may kinalaman o kaakibat sa ating mga pananampalataya. A few years back, meron isang pag-aaral na ginawa sa Estados Unidos sa magitan ng isang cardiologist. Ang pangalan niya ay Dr. Angela Worthington. Ang kanyang pag-aaral na may kinalaman sa pag-observe sa mga tao may problema sa puso at kung paano yung mga tao daw di umuna na may mga terminal disease at may mga hypertension o for example other mga comorbidities ay naka-survive ng certain percentage na mabuhay o kaya harapin ng kamatayan na merong kasiglahan at magtanggap compared sa mga tao na lugmok, depressed, at talagang wala silang pag-asa. So, na-develop ni Dr. Wharton yun, tinatawag na hope-focused therapy. Na, posible tayong maging mapag, uh, uh, mapagtagumpay o kaya mahupuno pa rin tayo ng makakayahan, kapasidad na maging masaya at maging magalak sa kabila na ating pinagdadaanan, provided meron tayong ganitong uri ng pag-asa. You know, ang magandang bagay dito, hindi lang sa makatulad ko na counselor, ang pwedeng maging mga bukal kung saan ang mga tao ay pwedeng makasumpong ng pag-asa. I can be an instrument I can be a mouthpiece. You can be a mouthpiece also, realizing that hope is very important sa atin. Pwede nating maunawaan ito. Pwede tayong kilala, kumilala sa pagkakataon na ang Diyos ay nagpupuno sa atin. Sinasabi din sa Biblia, nawa ang Diyos na punong-puno ng kapayapaan, ang Diyos na punong-puno ng pag-asa, ang hindi lang patuloy na magbibigay sa atin ng kaaliwan, kundi ng kagalakan, maging sa panahon na tayo'y nahihirapan. Hope is very important nowadays. Ang pagiging uh, daluyan o pagiging channel of hope nowadays is very, very important ministry. Hindi lang sa aming mga counselors at pastors, katulad din natin, umaagapay, tumutulong, nakikiramdam, at lumalakbay sa mga tao tungo sa isang buhay na ganap at kasaya-saya.